Hello everyone! Ayan, welcome back sa ating channel. Pasensya na po at medyo natagalan yung aking pagbabalik. Napaka-busy po at maraming ginagawa. So, hindi kaagad. At ayan, sa mga idol ko dyan, sa ating mga viewers, nagpalit po tayo ng name ng channel. Ano? Kasi itong ang mga content ko, mga sports naman ang karamihan. So, pinalitan ko po ng Time Out TV. So, magmula po ngayon, ito na po yung ating channel name, Time Out TV. Dito nga sa video ito ay makikita natin ang bagong rules ng FIBA, yung 2024 nga, no? Hindi pa po ito effective ngayon. Bali, effective po ito ngayong tingnan natin, ano? Effective po siya ngayong October. Ayan, October 1, 2024. Kung makikita po ninyo dyan. Ito. Ngayon, inilabas ito noong April 26, 2024. At ito nga epektibo or valid ng October 1, 2024. So, dito po sa mga table of contents, titingnan natin, re-revisahin natin kung ano yung mga nabago, kung ano yung mga nadagdag. At palagay ko merong nabago dito, konti lang. So katulad nito, meron akong hawak na manual. Ngayon, natitingnan natin dito, table of contents, diagram. Yan, rule 1. The game, wala namang nabago, definition. Dito, tingnan natin muna dito sa table of contents kung ano yung mga nadagdag. Ano. Sa teams, wala naman. Ito. Sa mga teams, yan, 4, 5, 6... 7. Okay, wala. Doon tayo sa rule 4. Playing regulation. Tingnan natin. Number 8, playing time. Start and end quarter. Status of the ball. Location of the player and referee. Jump ball. How the ball is played. Control of the ball. Player in the act of shooting. Number 16, goal. Ayun. Bali, lumalabas po dyan yung number 16. 22, ayun. Ayun, ito po yung nabago dito, yung playing regulation. Doon po sa luma, sa 2022, ay ito, ay 17, no? Itong playing regulation, number 17 siya. Ayan, kung makikita nyo. Tatlong 17. At dito naman sa bago, tatlong 16. So, bali ito ay 18. So, ibig sabihin, may nabawas na isa. O baka meron silang inalis. So, sige, tuloy natin. Diretso natin. Nandun na tayo sa player in the act of shooting, goal, made this value, throw in, throw out, substitution. Ayan, number 19, tama naman. Number 20, game loss of forfeit. Game loss by default. So, tama po. So, punta tayo sa violation. Tingnan natin kung may nabawas o may nadagdag. Ayan, tama siya. Number 29, pareho sila. Ayan, tatlong 29 na magkakasunod. Traveling. Ayan. Dribbling, traveling, 3 seconds. 3 seconds. Closely guarded player, 8 seconds, shot clock, ball return to the backcourt, goaltending and interference. Okay, rule 6, ito yung fouls, tama. Fouls, contact, general principles, personal foul, double foul, technical foul. Ayun, number 35, double foul. Pareho lang. Technical foul, unsportsmanlike, disqualifying foul, number 39, fighting. Okay, tama. Rule 7, general provision, number 40. Tingnan natin yung number 40. Ayun, yun ang nabago. Nabago yung number 40. Ang sabi niya dito sa luma ay 5 fouls by a player. Pero dito naman, ang sabi niya dito, foul limits by a player, head coach and game disqualification.
Ayun, at pagdating niya ng 41, team fouls, ayun. So, yun ang parang napalitan, ano, mga idol? Yung number 40 ng Rule 7. Ayan. So, ngayon, punta na tayo dito sa 42, special situations, tama. 43, free throws, tama. 44, kung correctable errors. Okay, tama yan. So, Rule 8 tayo. Number 45, referees tables, official and commissioner, tama. Article 46, crew, chef, duties and powers. 47, referees duties and power. 48, scorer and assistant. Okay. Excuse me. 49, timer duties. 50, shot clock operator duties. Okay. So, dito na tayo sa mga Appendix A, referee signal, tama. Appendix B, score sheet, tama. Appendix C, protest, procedure. Appendix D, classification of teams. Appendix E, media timeouts. Appendix F, instant replay system. Tapos, index to the rules. So, tama lahat yan. At ito yung table of diagrams. So, full size court, court and floor, restricted area. So, dito, wala naman siguro masyadong ano dito, kailangan, ano. Ayan. So, yun na, yun muna ang ating tatalakayin sa ngayon. Yun nga, gaya ng dati, yun nga, yung article number 40, ayan, dito sa luma, ang nakalagay niya ay 5 fouls by a player. Dito naman, dito sa bago, ang number 40 ay foul limits by a player or head coach and game disqualification. Ayan. So, yun ang nakalagay dito sa bago. Sa luma, 5 fouls by a player. So, yan po. At ito ay uumpisahan na po natin, pero hindi muna natin ngayon itutuloy, mga idol, ano? Kasi nga po, medyo mahaba-haba ito. So, hihimayin po natin ito isa-isa. Kaya tutok na kayo dito sa ating channel at ating pag-aaralan kung ano yung mga nabago dito sa 2024. Kung ano yung pagkakaiba niya sa 2022 at sa 2024 na rules ng FIBA. At lalong-lalo na po, napaka-importante dun sa mga naglalaro na kapag tinawagan ay napaka-reklamador. Napaka-reklamador nyo sa referee. So, dapat may alam din po kayo sa mga rules para talagang masabi na tama yung inyong ipinaglalaban sa referee. Kaya tutok na po nito sa channel na to. At hihimayin po natin isa-isa ang mga rules na ito na nakalagay dito. Yan po. God bless. At maraming salamat muli sa ating pagbabalik. God bless everyone. Magkita kita tayong muli sa susunod na video.